Welcome back to my channel. Hi, hello. Hi, Misia boy ha. This vlog is good for the kids. Huli ka! Mukbang challenge para sa mga kids dyan. Isang bata ang nadatnan ko sa aming kusina at hey, what's up mga kids? Eto, ayan si Sia. Lumalaklak ng sandamakmak na bunga ng malunggay. Nagulat ako dahil hindi ko akalain na gusto pala niya ang gulay. Nice mukbang, Sia. Good girl ka na. At may pagod shot pa. Nararapat ka lang natularan ng mga kapwa mong bata. Dahil sa murang edad mong yan, ay alam mo kung ano ang nararapat na pagkain para lalong lumakas at malusog ang iyong katawan. Because the more vegetables you eat, the more health you receive. Hala kasi ya, tulad ni nanang bako. Torotot pa more. Ay, talingutan ka pa yun. Anya na ingatan kando. Ay sinamuna. Ala, nanamam kat sapsapam. Basta din akong uberan, ah? Charot. Ala niya ko mo na adal samot powers mo. Ay, nangalagayan ti buwelo na. Busog match ang girl. Batam na baso anak ko.